Executive Director Marian Perico, all the way from Montalban, Rizal. Bago po ako nag-lifestyle, naging empleyado din po ako, naging bank employee ako sa International Bank for almost 7 years, and naging traditional business owner ako for almost 10 years na ngayon, pero walang nangyari talaga. So, actually, itong lifestyle, introduce talaga sa akin ito ng angel upline ko na yung National Marketing Director Lisa Gumban. Nung nasa Citibank pa, nasa Citibank pa lang ako, sige, na-mention ko na in-offer niya sa akin actually itong lifestyle kasi nga alam niya may hika ako, and at the same time, business-minded ko talaga ako. So, kaya lang, nung narinig ko po, yung package niya na medyo mahal for me talaga kasi pag empleyado ka, yung 60,000 and 100,000, aminin natin, mahal talaga siya, di ba? And nung na-mention niya yung price na ni Intra, mas lalo akong umayaw kasi parang isang sakong bigas na yung mabibili natin doon, di ba po? So, lumipas po ang 6 years, di ba? Ganun ako skeptic, di ba? 6 years. Hindi ko talaga siya pinansin. So, nitong pandemic lang po, yung anak ko, kaya dala-dala ko yung cellphone, kasi yung anak ko, everyday po nagumising siya, yung unan po niya, puro dugo. Yung buong unan niya talaga. So, kung minsan, kahit nakaupo lang po siya, tumutuloy yung dugo, yung fresh na fresh. Kaya ganyan mo siya, oh. Yan, yung bunso po namin siya. So, ano po, yung ginawa ko kasi nung time na yun, naging herbal na rin ako kasi namihika ako, no. So, sabi ko, binalikan ko si Ma'am Lisa. Sabi ko, nasa lifestyle ka pa ba? Sabi niya, oo. Sabi ko, ang tagal na nun na. Pero sabi ko, dalhan mo nga ako ng product mo. So, pandemic po yun, lockdown. Diba? Pero si lifestyle kasi meron siyang travel pass. Yes. Dahil nga, ano siya tawag dito? Yes, food supplement. So, all the way from Cavite, pumunta siya sa Montalban. So, dala-dala niya yung isang bitikit na to. Ang sabi ko sa kanya, isang bote lang. Iniwan niya isang bitikit. Sabi ko, anuhin ko kaya ito, di ba? Tapos, di ba, mahal pa. Siyempre, for me, mahal kasi hindi ko pa alam kung ano yung kayang gawin ng product. Diba? Yes. Pag sinabi mong 1A, naalisan ka talaga. So, dapat pagka pinromote mo siya, explain mo muna saan siya galing, ano yung benefit sa atin. Yes. So, para interesting makinig. Yes. Kasi pag sinabi niyo yung price, lalayas talaga siya. Diba po? So, ito na, nung gabi, actually yung friend kong isa nandun siya sa likuran. Kontrang-kontra pa yan kasi nataon na nandun siya. Nung in-offer sa akin yung lifestyle product. Pero distributor na siya ha. Dati kontrang-kontra siya. So, ngayon na, ito na, nung gabi, pinainom ko po sa anak ko, isang jigger lang. Nung pinainom ko sa anak ko, kinabukasan kahit natulog ng dugo, wala. So, sabi ko, ano lang yan? Di ba nga, ano ako, dami rason. Chamba lang. Sabi ko, chamba lang yan. Okay lang yan, chamba lang yan. Tuloy-tuloy na yung pagpainom. Hanggang ngayon, never na nagkaroon ng dugo yung anak ko yung sa ilong niya, di ba? So, yung pinaka-cause pala nun, yung mga ugat-ugat sa ilong ay sobrang maliliit. Dahil nga yung anak ko, severe na yung hika niya. So, that's the reason na nag-trigger talaga, nagdugo-dugo talaga. Pero never na talagang bumalik pa kami ng doktor. Kasi yung anak ko actually, every month, twice a month pumupunta yun ng doktor. So, nasabi ni NMD Lorwen, kanina, Antaran, same po ganun ma'am. Pagtapos na inom ng antibiotic, okay siya. After ilang days, babalik na naman kami. Yes! Tapos tataasan yung dosage ng antibiotic. Ganun po talaga yung scenario niya. Pero, from the time na uminom siya ng Intra hanggang ngayon, hindi na po siya na-hospital. Hindi na po siya nakakapunta ng doktor. So, ito na. So, lahat in short, kung isa-isahin ko, hindi mauubos kasi lahat kami, sa family namin, dito bumalik kasi lahat kami may mga sakit. Yes! So, ngayon, pagbukas mo ng ref namin, Intra na lang makikita mo. Dati iba yung vitamins namin, iba sa asawa ko, sa anak ko, sa akin. Ngayon, Intra na lang talaga.
Ngayon, may makikita mo yung anak ko, minsan bukas siya ng bukas ng ref, inom siya ng inom ng intra. Sabi ko, ano nangyayari sa'yo? Mama, masakit kasi ang tiyan ko. So, ibig sabihin, alam na nila kung ano yung gamot sa sakit nila. So, pati kami, yun ba yung mabibigay ba ng pagiging complacent natin as mga magulang ba? Or as, di ba, tayo, di ba, pag may sakit, iniisip natin, pera na naman, di ba? Yes. So ngayon, pag may sakit, laklak mo na lang ng intra yan. Yes. So ito na, actually, di ba nga, sabi ko, skeptic ako masyado. So ngayon, pag magaling yung product, yung bunganga natin, nagiging marites eh, no? Pag may nalalaman tayong may sakit doon, para bang gusto natin yung rin, share yung product, di ba? Para bang minsan na nadadaanan ko yung hospital, ang daming pila, parang gusto kong magpunta doon, saka sabihin mag-intra na lang kayo, di ba? Yung parang gano'n na feeling. So, hindi mo talaga mapipigilan. So, ako, ang ginawa ko po, na i-share ko sa mga friends ko. So, hindi ko namamalayan na ang dami ko na palang na-sharean at ang dami na nilang naniniwala sa akin, di ba? Pero, sabi ko nga, skeptic pa rin ako. Parang, di ba, alam ko sa sarili ko na ang dami nang naibigay sa akin na pera ni lifestyle. Yes. Pero nga, sabi nga, meron akong traditional business, so hindi ko pa rin talaga priority yung pag-share nitong products ni lifestyle kasi nga, mas malaki pa rin yung nakukuha ko sa traditional business ko. So ngayon po, nitong December ay January, pumunta kami ng Aklan ng friend ko. Kasi meron kasi kaming pwesto doon, pag-ati-atihan festival ba, yung mga bula-bulante, gano'n. Malaki kasi yung kita noon. So kasi syempre, ginagawa ko nung ilang taon na, di ba? Tapos nag-i-enjoy ako pag maraming pera, gano'n. So, pagbalik ko dito, pumunta ako sa lifestyle. Alam niyo po, ang laki ng checker ko, kahit hindi ko ginawa. Alam niyo, hindi ko ginawa yung business kasi alam niyo kung bakit. Kasi marami na po akong downline na talagang excited sila, nagtatrabaho sila. So, lahat kasi yun, syempre, pasok dun sa ID natin. Yes. So, sabi ko nga, siguro yung income ko as executive director, pag kinumpare ko yung siguro sa mga NMD, parang level ko na sila. Ganun kalaki yung natatanggap ko kasi ang dami ko na pong downline. Meron akong downline sa Canada, sa China, so sa Dubai, sa Antigua, sa Aklan, sa Rojas. So yung parang natutuwa ako kasi ganito po. Sabi ko, dito sa traditional business, habang malakas tayo, kaya natin kumita ng malaki. Kasi malakas tayo, di ba? Tapos pag nag-focus tayo dun sa business natin, lalong marami kang pera. Pero ang tanong, habang buhay ba tayo malakas? Kasi parang sasakyan lang yan, nagde-depreciate yung natin. Yung sasakyan niya, paglabas ng kasa, nagamit mo na, nagde-depreciate na yan. Katawan pa kaya natin, lagi nasi-stress, di ba? So, ibig sabihin, kapag tumatagal, yung katawan natin, nagde-depreciate yan. So, kapag nag-depreciate yung katawan natin, yung income natin, magde-depreciate din yun. So, kung malakas ka, malakas yung income mo, pag nag-depreciate yung katawan mo, magde-depreciate yung income mo, di ba? And, syempre, traditional business yun, hindi mo maiwasan na ma-stress. And at the same time, syempre, yung pagod mo nandun, di ba? So, sabi ko, darating yung araw, pag tuloy-tuloy ko itong gawa ko, yung income ko mapupunta lang doon, ay hindi ako papayag. So, ngayon, sabi ko, ay hindi. Although, dapat, nakasked ako ngayong February, kasi meron kaming pwestong sa Baguio, hindi ko na talaga tinuloy. Sabi ko, magla-lifestyle na lang talaga. Magpo-focus na ako dito. So, ngayong pandemic lang, imagine nyo po yung pandemic, may 7 kaming pwesto sa mall, lahat yung nasara. Kasi nga, di ba pandemic, di ba wala namang makapasok sa mall. Ngayon, itong lifestyle nga, sabi ko, ginawa namin yung business, nag-share kami. So, syempre, maraming income. And ditong pandemic, nakakuha kami ng house and lot dito sa Yung bahay ko nung empleyado ako, kinuha ko yun sa Pag-ibig, maliit lang siya. Tapos payable pa siya for 30 years. Di ba? Tapos ngayon, imagine mo nung nag-lifestyle ako, wala pa siyang 2 years, pero yung bahay na nakuha ko,
mas mahal at mas Yes, maganda yung mas place malaki. mas malaki compare doon sa nakuha ko nung namamasukan pa lang ako. And 5 months na lang, mapasami na talaga ng fully paid na namin. Wow! Ko sa help ng lifestyle income. So, yun lang, dito talaga, gawin nyo lang po yung business. Hindi naman agad-agad na mag-resign kayo, kundi syempre kailangan pa rin natin ng another sideline. Pero tuloy-tuloy nyo lang i-share yung products. Tuloy-tuloy lang kayo sa pag-share.